Surat Al-Qamar. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Ang oras ng paghuhukom ay papalapit na, at ang buwan ay nagbitak sa pagkakalansag. Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Datapot kung sila ay nakakamalas ng isang tanda, sila ay tumatalikod at nagsasabi, ito ay walang humpay na salamangka. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ. Itinakwil nila ang babala at sinunod nila ang kanilang sariling pagnanasa at ang lahat ng bagay ay mayroon ng kanyang takdang oras. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. At katotohanan na mayroong dumatal sa kanila na magandang balita na rito ay may sapat na babala upang mapaalalahanan sila sa kasamaan. Hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur. Nasagana sa karunungan. Datapot ang pangaral ng mga tagapagbabala ay hindi nagbigay sa kanila ng kapakinabangan. Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur. Kaya't sila ay layuan mo sa araw na ang tagatawag ay tatawag sa kanila sa isang kasindak-sindak na bagay. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. Sila ay magsisilabas na ang kanilang mga mata ay nakatungo sa ibaba at tatambad mula sa kanilang libingan na katulad ng mga balang o tipaklong na nagsisipangalat. Muhti'ina ila ad-da' يَقُولُ الْكَافِرُونَ هَذَا يَوْمٌ عَسِرٌ. Na nagmamadali patungo sa tagatawag, ang mga hindi sumasampalataya ay magsasabi, napakahirap ng araw na ito. كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ فَكَذَّبُوا عَبْدَنَا وَقَالُوا مَجْنُونٌ وَازْدُجِرٌ. Ang pamayanan ni Noah ay nagtakwil sa kanilang sugo at nagtatwa sa aming alipin at nagsabi, narito ang isang inaalihan ng demonyo at siya ay walang pakundangan nilang sinalansang at itinaboy. فَدَعَا رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Kaya't nanikluhod siya sa kanyang Panginoon na nagsasabi, ako ay kanilang napapangibabawan, kaya't ako ay tulungan ninyo. فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ. Kaya't aming ibinukas ang mga tarangkahan ng kalangitan na may mga tubig na bumubuhos. وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ. At aming hinayaan ang kalupaan na madaluyan ng mga batis upang ang mga tubig ay magpanagpo tungo sa bagay na napagpasyahan na namin. وَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ. At aming isinakay sila sa isang barko na gawa sa makapal na mga tablang kahoy at mga pako. تَجْرِي بِأَعْيُنِنَا جَزَاءً لِمَنْ كَانَ كُفِرٍ. Na naglalayag sa ibabaw ng tubig sa ilalim ng aming pagsubaybay bilang isang gantimpala sa kanya na kanilang itinakwil. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. At katotohanan na iniwan namin ito bilang isang tanda, kung gayon, mayroon kayang sinuman ang makakaalaala. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Pagmasdan kung gaano kalagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. At katotohanan aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala. Kaya't mayroon bang sinuman ang makakaalaala?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. Ang pamayanan ng Ad ay nagpabulaan sa katotohanan ng kanilang propetang si Hud, kaya't pagmasdaan kung gaano kalagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. Inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi nahsim mustamir. Katotohanan aming ipinadala sa kanila ang umuugong na hagupit ng hangin sa araw ng kasindak-sindak na kasamaan at patuloy na kapinsalaan. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir. At bumubunot sa mga tao na waribang sila ay mga ugat ng punong palmera na hinuhugot mula sa lupa. Fakayfa kana 'adhabi wa nudhur. Kaya't pagmasdaan kung gaano kalagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. Katotohanan ginawa namin ang Quran na madaling maunawaan at maalaala. Kung gayon, mayroon bang sinuman ang makakaalaala? كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِالنُّذُرِ. Ang pamayanan ng Thamud ay nagpabulaan din sa mga babala. فَقَالُوا أَبَشَرًا مِّنَّا وَاحِدًا نَّتَّبِعُهُ إِنَّا إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ. Sila ay nagsasabi, isang tao lamang mula sa ating lipon, susundin ba namin ang katulad niya? Katotohanan, ang aming kaisipan ay mapapaligaw at kami ay nababaliw. أَأُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ. Ang tagubilin ba ay tanging ibinigay lamang sa kanya sa dinami-dami namin? Tunay nga, siya ay isang bastos na sinungaling. سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ. Mapag-aalaman nila sa kinabukasan kung sino ang bastos na sinungaling. إِنَّا مُرْسِلُو النَّاقَةِ فِتْنَةً لَهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرْ. Sapagkat katotohanang ipadadala namin sa kanila ang babaeng kamilyo bilang isang pagsubok sa kanila, kaya't pagmasdan mo sila o Saleh at maging matyaga. وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٍ. At ipaalam mo sa kanila na ang tubig ay hatiin sa pagitan nila. Ang bawat araw ng pag-inom ay gagawin ng salisihan. فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرَ. Datapat tinawag nila ang kanilang kasamahan at bumunot siya ng isang espada at inulos siya. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Kaya't pagmasdaan kung gaano kalagim ang aking kaparusahan at aking mga babala. إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَظِرِ. Katotohanang ipinadala namin sa kanila ang isang tili at sila ay naging katulad ng mga tatal ng tuyong sanga na ginagawang kulungan ng hayop. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. At katotohanang aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala, kaya't mayroon bang sinumang makakaalaala? كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ. Ang pamayanan ni Lot ay nagpabulaan sa mga babala. إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا آلَ لُوطٍ نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَرٍ. Katotohanang ipinadala namin sa kanila ang unos ng umuulang bato, maliban sa pamilya ni Lot na aming iniligtas sa pagdatal ng bukang liwayway. نِعْمَةً مِّنْ عِندِنَا كَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَرَ. Bilang isang biyaya mula sa amin, sa gayon namin ginagantimpalaan ang mga nagbibigay sa amin ng pasasalamat. وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ
بطشتنا فتماروا بالنذر At katotohanang si Lot ay nagbabala sa kanila ng aming pagsukol, datapot sila ay nag-aalinlangan sa mga babala. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. At katotohanang sila ay nagnais na hiyain ang kanyang panauhin, datapot binulag namin ang kanilang mga mata at kami ay nagwika, lasapin ninyo ngayon ang aking kaparusahan at aking mga babala. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ. At katotohanan ng kinaumagahan, ang walang maliw na kaparusahan ay sumakmal sa kanila. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرْ. Kaya't inyong lasapin ang aking kaparusahan at aking mga babala. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. At katotohanan ng aming ginawa ang Quran na madaling maunawaan at maalaala, kaya't mayroon bang sinuman ang makakaalaala. وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ. At katotohanan, ang mga babala ay dumatal sa mga tao ni Paraon. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Ang mga ito ay nagpabulaan sa lahat ng aming mga tanda, kaya't aming sinakmal sila sa kaparusahan na nagmula sa isang kataas-taasan sa kapangyarihan na nagpapatupad ng kanyang kautusan. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. Ang iyo bang mga tao na walang pananampalataya ay higit na mabuti kaysa sa kanila? O kayo ba ay ligtas at hindi napapailalim laban sa mga banal na kasulatan? أم يقولون نحن جميع منتصر. O sila ba ay nagsasabi, kami ay marami sa bilang at magtatagumpay? سيهزم الجمع ويولون الدبر. Hindi magtatagal, ang karamihan sa kanila ay tatalikod at sila ay tatalilis. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Tunay nga, ang oras ng paghuhukom ay ang sandali na ipinangako sa kanila at ang oras na iyon ang pinakamasakit at pinakamasaklap. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Katotohanan, ang mga makasalanan ay nasa kamalian at masusunog sa impyerno. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Sa araw na sila ay hihilahin sa apoy at ang kanilang mukha ay isusugba sa apoy at sa kanila ay pagsusulit, lasapin ninyo at damhin ang impyerno. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Katotohanang aming nilikha ang lahat ng bagay sa qadar. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. At ang aming pag-uutos ay isa lamang, na katulad ng isang kurap ng mata. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. At katotohanan sa panahong sinauna, ay aming winasak ang mga pangkat na katulad ninyo, kaya't mayroon bang sinuman ang makakaalaala. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ. At ang lahat at bawat isa na kanilang ginawa ay nakatala sa kanilang mga aklat. وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ. At ang lahat ng mga bagay, maliit man at malaki, ay nakatala. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Katotohanan, ang matutuwid, sila ay mananahan sa gitna ng halamanan at mga ilog ang paraiso. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Sa upuan ng karangalan na malapit sa paningin ng isang hari na walang hanggan sa kapangyarihan